Pupunta kami doon sa kabilang stage. Stage 2. Hanggang ilang stage ba to? Ha? Hahanapin namin sino mga nagso-show doon. Yan. Kabilang kalsada. Mga nag-iihaw. Di man libre? Dapat libre, fiesta. Ayan o, manghingi nga tayo kung libre. Uy, bangos. Oh. Libre ba, libre? Fiesta ah. Eh di dapat pwedeng umupo at kumain at fiesta. Ayun o. Oh, hotdog lang ate, hotdog. Mga dapat nakiihaw na lang kami din namin hapunan o. Fiesta, happy fiesta. Paihaw po. Maghahanap kami ng kakilala. Second stage? Nasa na second stage. Ba't walang nag-show? Ay, tapos na silang mag-ihaw. Daming pagkain dito. Hindi naman namimigay. Dami oh. Dami siguro bumili dito. Ayun oh. Talaba. Talaba? Talaga ba? Talaga? Celebrate your culture with Julia Toronto, DJ Ara, Rico Blanco, hosted by Rico Pañero with Patricia Reyes, starting at 8 p.m. in part of the Yamaha Kamusta Small Business Adventure. Ay, wala ko rin 25 pa lang. Ito ang stage. Hindi ka naman kapal. Huli natin ay tuloy. May kalahating oras pa. Para sa stage 2, 7 o'clock pa ang start. Wala pa, tayo muna mag-show. Ha? Akyat doon, tayo mag-show.
mong di ko malimulat. Pwede mo kitang makisayaw, lahat ng parang halika dito, sundan mo, sinunod. Nakita mata, ako ang bahala sa iyong katawan. Nagkalit mo manig, ikaw pakingin, ang walang mapapigil. Ngayon nandito tayo, nagkasakot sa rin. Sakot sa rin. Teka lang. Sakot. Ngayon nandito tayo, nagkasakot sa rin. Teka lang, pero sa malilang, pagkalimutan mo lang. Pag-iari ka ba, nakawag ko sa'yo. Gusto ko malinin, pero huwag mo sana masakit. Huwag sabihin, pinasa iya.
ating huling hininga. Di ko akalain mangyayari ang ganito. Ang tagal ko na inay, hindi ko ay tulad mo sa'yo. Walang maramdaman ito na ang pasama. Hindi sa'kin, may pagkasunod sa'king mga dahil ikaw lang aking kahinaan. Ito kailangan at inaasahan ko na magsama. Kung sa pagkanta, yakap mo ko hanggang sa aking huling hininga. Silang magkakataon. Teka baka, sa papunta, sa tapayo, ang bahay ko. Ano sabi ko ng espalda, talaga sa pagkakataon. Dapat ako ba, din ako nilang kaya, makatayo, O basta, magkasama tayo. Kaya natin ang hindi ang mundo. Huwag ka nang matawag, sumay ka lang sa agos mo. Sinong tulad ka lang, sinong tulad ka lang. Huwag ka nang matawag, sumay ka lang sa agos mo. Sinong tulad ka lang, sinong tulad ka lang. Kailangan na lang, sa isip ay nilalaman. Tama ko ang ikaw. Ayos lang kung di mo kaya sabihin. Ang iyong ka ay sapat na sa'kin. Isang hindi mo lang bumabagal ang mundo. Isa na tingin mo lang kung nakakawa.
And you could be replaced with golden summer smile. Tell me something when you let out in a flame. Do you know just what to say to make everything alright? Don't think that you even realize you don't make me feel inside your universe. You're only like I'm the one who's special, so to me it's you, but it's the other way around, baby. Maybe the stars all you want, but I'll always be the lucky one. Tell me something, I'm about to lose control. Say, look, you picture me home, hey, you're trying to cut me down, hey. Tell me something, when you sing and when you lie, do I always go around my heart, like when you broke down? Don't think that you even realize you only make up you anytime your universe. You're like I'm the one who's special, trying to break it to you, but it's just the other way around. Is all you want, but I'll always be the lucky one. That's the way it's like. Whoa. Just like to break it to you, but it's just the other way around. The stars all you want, but I'll always be. The stars all you want, but I'll always be. The lucky one. I'll always be the lucky one. I'll always be the lucky one. Salamat po. Maraming pong salamat sa inyong pag-stay. Maraming pong salamat sa inyong pong pakikisaya sa aming lahat. Mula po ito syempre, ayan sa Yamaha. Always choose Yamaha, okay? At maraming salamat din syempre sa Guangzhou. Alright? Thank you so much, everybody. And always remember, only Yamaha rock your Hindi ako makapagpa-picture kasi hindi ko siya kilala.